Ano ang prasadam? Bakit iniaalay ng mga bhakti yogi ang kanilang pagkain sa Diyos? Araw-araw, tayo ay kumakain. Pero naitanong mo na ba sa iyong sarili? Ano nga ba talaga ang kinakain natin? Ang pagkain ba ay para lamang bigyan tayo ng enerhiya at panatilihing buhay ang ating katawan? O maaari rin bang maging isang bagay na espiritual ang mismong pagkain? Sa bhakti yoga, kahit ang isang simpleng pagkain ay maaaring maging isang gawa ng pagmamahal, debosyon, at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ito ay tinatawag na prasadam. Ang salitang prasadam ay literal na nangangahulugang awa o banal na biyaya. Ngunit upang tunay nating maunawaan kung ano ang prasadam, kailangan muna nating sagutin ang isang mahalagang tanong. 1. Bakit vegetarian na pagkain? Sa bhakti yoga, hindi lamang panlasa ang batayan sa pagpili ng pagkain. Itinatanong din natin, gaano karaming pagdurusa ang nangyari upang magawa ang pagkain ito? Isang baka, manok, baboy o isda, bawat nilalang na may buhay ay gustong mabuhay. Ang bawat nilalang ay nakakaramdam ng takot. Ang bawat nilalang ay nagsisikap umiwas sa sakit. Kung maaari naman tayong mamuhay ng malusog at masaya nang hindi pumapatay ng hayop, bakit kailangang mamatay ang ibang nilalang para lamang sa kasiyahan ng ating dila? Itinuturo ng bhakti yoga ang ahimsa, ang prinsipyo ng hindi pananakit o hindi paggamit ng karahasan. Siyempre, sa material na mundong ito, halos imposibleng mabuhay nang hindi kailanman nakapipinsala sa anumang nilalang. Kahit sa pagtatanim at pag-aani ng mga gulay, maaaring may maliliit na nilalang na naaapektuhan. Ngunit maaari tayong gumawa ng isang malay at sinasadyang pagsisikap na magdulot ng kaunting pagdurusa hanggat maaari. Ito ang dahilan kung bakit ang pagkain sa bhakti ay nakabata sa mga pagkain tulad ng prutas, gulay, mga butil, mani, mga buto, munggo at iba pang legumes at mga produktong gatas na nakukuha ng hindi gumagamit ng karahasan. Ito ay isang paraan ng pagkain na nakabatay sa simpleng prinsipyo. Kunin mo ang kailangan mo, ngunit huwag magdulot ng hindi kinakailangang pagdurusa sa iba. At dito tayo humaharap sa isa pang mahalagang tanong. Bakit hindi kumakain ng isda? May ilang taong nagsasabi, pero ang isda naman ay hindi talaga karne. Ngunit mula sa pananaw ng bhakti yoga, ang isda ay isa ring nilalang na may buhay. Ang isda ay nakakaramdam ng takot. Ang isda ay lumalaban upang mabuhay. At kapag ang isang isda ay hinuli at pinatay, isang buhay ang kinukuha. Dahil dito, ang mga bhakti yogi ay hindi nagtatangi sa pagitan ng malaking hayop at maliit na hayop. Ang tanong ay hindi, gaano katalino ang hayop na ito? Ang tunay na tanong ay, gusto bang mabuhay ng nilalang na ito? At malinaw ang sagot. Kaya kung nais nating sundin ang prinsipyo ng habag at hindi pananakit, hindi rin tayo kumakain ng isda. Bakit hindi kasama ang itlog? Maaaring isipin ng ilan na vegetarian ang itlog. Ngunit sa bhakti yoga, iniwasan natin ito. Ang itlog ay kaugnay ng proseso ng pagpaparami ng isang hayop. Hindi ito prutas, gulay, butil o pagkain mula sa halaman na direktang ibinibigay ng kalikasan sa parehong paraan. Ngunit higit sa lahat, ang tradisyonal na sistema ng bhakti yoga ay sumusunod sa prinsipyo ng pag-aalay lamang ng mga pagkaing itinuturing na angkop para sa pagsamba at debosyon. Dahil dito, ang itlog ay hindi iniaalay kay Diyos at hindi ito bahagi ng prasadam. Bakit hindi kumakain ng sibuyas at bawang? Maraming tao ang nagugulat dito. Ang sibuyas at bawang ay mga halaman. Kaya bakit natin sila iniiwasan? Sa tradisyonal na pananaw ng yoga, ang pagkain ay nakaaapekto hindi lamang sa pisikal na katawan, kundi pati na rin sa ating isip. Ang ilang pagkain ay itinuturing na sattvic, nakatutulong upang magkaroon ng kalinawan ng pag-iisip, kapayapaan, balanse at espiritual na kamalayan. Ang ibang pagkain naman ay itinuturing na rajasic, nagpapasigla ng matinding pagnanasa, pagkabalisa at labis na pagiging aktibo. At mayroon ding mga pagkaing itinuturing na tamasic, maaaring magdulot ng kabigatan, pagkapurol ng isip, katamaran o mas mababang antas ng kamalayan. Sa tradisyonal na kultura ng bhakti at yoga, karaniwang iniiwasan ang sibuyas at bawang dahil itinuturing na malakas ang kanilang epekto sa pagpapasigla ng mga pandama at ng isip. Ngunit hindi ito nangangahulugan na masamang tao ang sinumang kumakain ng sibuyas o bawang.
Ang ibig sabihin lamang nito ay ang isang taong nagnanais na linangin ang isang mapayapa, malinaw at mapagnilay-nilay na kamalayan ay maaring piliing iwasan ang mga ito. Ang layunin ay hindi husgahan ang ibang tao. Ang layunin ay maging mas mulat sa kung ano ang inilalagay natin sa ating katawan at kung paano ito nakaapekto sa ating kamalayan. Bakit hindi kumakain ng kabute ang mga bhakti yogi? Ang mga kabute ay karaniwan ding iniiwasan sa tradisyonal na sistema ng prasadam. Isa sa mga dahilan ay ang tradisyonal na pag-uuri sa mga ito ayon sa yogic na pag-unawa sa pagkain at kamalayan. Ang mga kabute ay karaniwang itinuturing na tamasik na iniuugnay sa mas mabigat at mas nakapagpapapurol na mga katangian. Muli, hindi ito dahilan upang husgahan ang sinumang kumakain ng kabute. Ito ay tungkol sa isang partikular na espiritual na disiplina. Kung paanong ang isang atleta ay maaaring sumunod sa isang espesyal na pagkain upang makamit ang isang partikular na layunin, ang isang bhakti yogi ay maaari ring sumunod sa isang partikular na paraan ng pagkain upang suportahan ang isang partikular na uri ng kamalayan. Ang layunin ay linangin ang sattva, kalinawan, kadalisayan, balanse at espiritual na kamalayan. Ngunit may isa pang dahilan at ito ay mas mahalaga pa kung bakit pinipili ng mga bhakti yogi ang ilang partikular na pagkain. Hindi lamang ito dahil sila ay vegetarian. Hindi lahat ng pagkain ay tinatanggap ng Diyos. Ayon sa Bhagavad Gita, ipinaliwanag ni Krishna kung anong uri ng alay ang kanyang tinatanggap. Sinabi niya, kung ang isang tao ay mag-aalay sa akin ng may pagmamahal at debosyon ng isang dahon, isang bulaklak, isang prutas o tubig, tatanggapin ko ito. Pansinin natin ang isang napakahalagang bagay. Hindi basta sinabi ni Krishna, ibigay ninyo sa akin ang kahit ano. Sa halip, nagbanggit siya ng isang simpleng alay, isang dahon, isang bulaklak, isang prutas, tubig, at higit sa lahat, pagmamahal at debosyon. Maaaring simple lamang ang mismong bagay na iniaalay. Ngunit ang kamalayan at damdamin sa likod ng pag-aalay ang pinakamahalaga. Maaari mong ialay ang pinakamahal na pagkain sa buong mundo. Ngunit kung walang pagmamahal, walang pasasalamat at walang debosyon, ano nga ba ang tunay na halaga ng alay? Sa kabilang banda, kahit isang simpleng piraso ng prutas, kapag inialay ng may tunay na pagmamahal, ay nagiging makabuluhan sa espiritual na paraan. At dito nagsisimula ang prasadam. Bakit natin iniaalay ang pagkain sa Diyos? Maraming tao ang nananalangin bago kumain. Sinasabi nila, Diyos, ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Walang masama sa pananalangin sa Diyos. Ang panalangin ay isang magandang bagay. Ngunit itinuturo sa atin ng Bhakti Yoga na maaari pa nating gawin ang isang hakbang na mas malalim. Sa halip na palaging humingi, Diyos, bigyan mo ako ng aking pagkain. Maaari rin nating itanong, ano ang maaari kong ibigay sa iyo? Sa halip na isipin ang Diyos bilang isang nilalang na laging kailangang maglingkod sa atin, natututo tayong maging lingkod ng Diyos. Ito ang isa sa pinakamalalim na prinsipyo ng bhakti. Hindi, Diyos, tuparin mo sana ang lahat ng aking mga hangarin. Kundi, paano ako makapaglilingkod sa iyo ng may pagmamahal? Kaya bago tayo kumain, naghahanda muna tayo ng pagkain para kay Diyos. Hindi dahil nagugutom ang Diyos sa parehong paraan na tayo ay nagugutom. Hindi kailangan ng Diyos ang ating pagkain. Ang Diyos ay ganap at walang anumang kakulangan. Ngunit ang pag-aalay ay nagbabago sa ating kamalayan. Itinuturo nito sa atin ang pasasalamat, kababaang loob, pagsuko sa kalooban ng Diyos, debosyon, pagmamahal. Isipin mo ang pagkakaibang ito. May isang taong umupo upang kumain at iniisip, pagkain ko ito, pinaghirapan ko ito, kakainin ko ito at tatamasahin. Ngunit may isa pang taong nag-iisip, ang lahat ng bagay ay nagmumula sa Diyos. Ang lupa, ang ulan, ang araw, ang mga binhi, at ang kakayahan nating magtanim at magpalago ng pagkain. Wala sa mga ito ang nilikha ko. Kaya bago ko kainin ang pagkain ito, nais ko muna itong ialay pabalik sa Diyos ng may pagmamahal. Ang mas malalim na turo ng Bhagavad Gita. Itinuturo ng Bhagavad Gita ang isang mas malalim pang prinsipyo. Sinabi ni Shri Krishna na anuman ang ating gawin, anuman ang ating kainin, anuman ang ating ialay o ibigay sa iba, gawin natin ang lahat ng ito bilang isang alay sa Kanya, bilang isang alay sa Diyos. Pinabago nito ang buong paraan ng ating pamumuhay, hindi lamang ang pagkain. Ang ating pagtatrabaho ay maaaring maging isang alay. Ang ating pagsasalita ay maaaring maging isang alay. Ang pagtulong sa isang tao ay maaaring maging isang alay. Ang paglikha ng sining ay maaaring maging isang alay. Maging ang pagluluto ay maaaring maging isang alay.
nagbabago ang tanong mula sa ano ang maaari kong makuha mula sa buhay patungo sa paano ko magagamit ang aking buhay upang maglingkod sa Diyos. Ito ang diwa ng bhakti. At ito ang dahilan kung bakit ang pagluluto para sa Diyos ay hindi katulad ng simpleng paghahanda ng pagkain para sa sarili. Nagluluto ka ng may ibang uri ng kamalayan. Sinisikap mong panatilihing malinis ang kusina. Inihahanda mo ang pagkain ng may pag-iingat at pagmamahal. Inaalala mo ang Diyos at iniisip, siya ang orihinal na nagbibigay ng lahat ng pagkain at siya rin ang orihinal na tagapagtamasa. Nakakapagtamasa lamang tayo dahil ang ating pinagmulan, ang kataas-taasang Panginoon, ay siya mismo ang tunay na tagapagtamasa. At bagamat mayroon siyang mga pandamang higit sa karaniwang nauunawaan natin, mga pandamang espiritual at walang hanggan, maaari siyang tumanggap ng isang alay sa paraang hindi natin kayang maunawaan gamit lamang ang ating material na mga pandama. Kaya kapag nakapaghanda na tayo ng pagkain, iniaalay natin ito sa Kanya ng may pagmamahal. At tinatanggap niya ito sa pamamagitan ng Kanyang mga espiritual at transcendental na pandama. Pagkatapos lamang natin itong iniaalay, saka natin ito kinakain. At kapag tinanggap natin ang pagkaing yon, pagkatapos itong ialay sa Diyos, ito ay tinatawag na prasadam. Bakit binabanggit ng Bhagavad Gita ang kasalanan at pagkain? Itinuturo ng Bhagavad Gita na ang mga taong naghahanda ng pagkain para lamang sa kanilang sariling kasiyahan ng mga pandama ay nauugnay sa mga karmik na bunga ng kanilang mga ginagawa. Isa itong napakalalim na konsepto. Bawat kilos sa mundong ito ay may bunga. Ito ang tinatawag na karma. Kung kumikilos tayo ng makasarili, ang ating pagiging makasarili ay may mga kahihinatnan. Kung nagdudulot tayo ng pagdurusa, ang pagdurusang iyon ay may mga kahihinatnan. Maaaring hindi natin agad makita ang mga bunga nito. Ngunit ayon sa batas ng karma, hindi basta nawawala ang mga ginawa natin. Ito ang dahilan kung bakit itinuturo ng Bhakti Yoga na hindi tayo dapat mamuhay para lamang sa sarili nating kasiyahan. Ang layunin ay hindi lamang, ano ang gusto kong kainin ngayon? Ang mas malalim na tanong ay, maaari bang maging isang gawa ng debosyon ang aking pagkain? Kapag ang pagkain ay inihanda ng may pagmamahal at inialay sa Diyos, nagbabago ang ating kamalayan mula sa makasariling pagtamasa tungo sa paglilingkod. At iyan ang dahilan kung bakit ang prasadam ay itinuturing na pagkaing espiritual na napadalisay. Ang layunin, pagkain na walang karma. Sa ordinaryong buhay, ang pagkain ay konektado sa karma. Umaasa tayo sa ibang mga nilalang, kumukuha tayo mula sa kalikasan. Nakikibahagi tayo sa isang masalimuot na sistema ng mga kilos at mga bunga ng mga kilos na iyon. Binibigyan tayo ng Bhakti Yoga ng ibang paraan ng pamumuhay. Una, nag-aalay tayo. Pagkatapos, tinatanggap natin ang pagkain bilang awa ng Diyos. Ang layunin ay lumipat mula sa ako ang tagapagtamasa patungo sa ako ay lingkod. Mula sa akin ito patungo sa ang lahat sa huli ay pag-aari ng Diyos. Mula sa makasariling pagtamasa patungo sa mapagmahal na debosyon. Bukod dito, itinatakda rin ng Manu Samhita, isa pang tekstong Vedic na maaaring isalin bilang the law book of mankind, na ang bawat uri ng nilalang ay itinalaga para sa isang partikular na uri ng pagkain. Halimbawa, ang katawan ng tao ay walang mga ngiping tulad ng sa lobo, aso, o leon na angkop sa pagkain ng karne. Kung titingnan natin ito ng objektibo, ang digestive tract ng tao ay medyo mahaba rin at dahil dito ay hindi espesyal na idinisenyo para sa napakabilis na pagtunaw ng malalaking dami ng hilaw na karne. Totoo na kayang tunawin ng tao ang karne, ngunit hindi ibig sabihin nito na ito ang pinakamadali o pinakamainam na pagkain para sa katawan at isip. At higit sa lahat, maging tapat tayo. Sino ba ang nakaranas na ng ganitong bagay? Iyong biglang naglalaway ng may matinding pagnanasa nang makakita ng isang baka sa parang isang baboy na gumugulong sa putik o isang tandang sa kulungan. Tumatakbo ba tayo patungo sa inosenteng hayop na parang mga barbaro, dala ang mga kutsilyo at tinidor? Itinutusok ang kutsilyo sa katawan nito at pinabubulwak ang dugo sa dingding? Ganyan ba talaga ang likas nating pagkatao, ang maging ganito kasakim at walang awa? 75% ng mga tao
ay hindi gagawa nito at hindi rin nila kayang gawin ito. Ngunit oo, nagbabayad tayo ng isang mamamatay tao upang gawin ito para sa atin. Kaya, kung nagbabago ang ating kamalayan, nagsisimula ring magbago ang ating mga kilos. Huling punto, makatutulong ang prasadam sa pagpapadalisay ng katawan. Ang ating katawan ay patuloy na nagbabago. Namamatay ang mga selula, lumilikha ng mga bagong selula. Sa paglipas ng panahon, patuloy na napapanibago ang pisikal na katawan. At bawat araw, ang kinakain natin ay nagiging bahagi ng prosesong ito. Ang pagkain na ating kinakain ang nagbibigay ng mga materyales na ginagamit ng ating katawan upang mapanatili at mapanibago ang sarili nito. Araw-araw, taon-taon, pinipili mo ang pagkaing inihanda ng may habag, pagkaing walang hindi kinakailangang karahasan, pagkaing inialay sa Diyos ng may pagmamahal, pagkaing tinatanggap mo ng may paggalang. Bilang banal na awa ng Diyos. Unti-unti, maaari ring magbago ang iyong relasyon sa iyong katawan. Maaari mong simulan ang pagtingin sa katawan bilang isang bagay na sagrado, kasiyahan ng mga pandama, kundi bilang isang templo, isang sasakyan upang maglingkod sa Diyos. Ang iyong mga kamay at tinig ay luluwalhati sa Diyos at bibigkas sa kanyang banal na pangalan. Sambahin nawa ang iyong pangalan. Ang iyong isip ay aalalahanin ang Diyos, at ang iyong katawan ay gagamitin para sa isang espiritual na layunin. Kaya ang prasadam, ang pagkaing pinabanal, ay hindi lamang tungkol sa pagbabago ng pagkaing nasa iyong plato. Ito ay tungkol sa pagbabago ng layunin ng iyong buong buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto sa isang gabi. Ang lahat ng sinabi ko hanggang ngayon ay hindi tungkol sa pagiging perpekto sa isang gabi. Marahil ay pinapanood mo ang video na ito at iniisip, pero kumakain pa rin ako ng karne. O, kumakain ako ng itlog. O, hindi ko maisip na talikuran ng pagkain ng isda. Ayos lang iyon. Ang bhakti ay isang paglalakbay. Walang sino man ang nagiging perpekto sa isang gabi. Magsimula sa isang hakbang. Subukan mong kumain ng isang vegetarian na pagkain. Pagkatapos, subukan mong maghanda ng pagkain ng may mapagmahal na puso. Subukan mong mag-alay ng isang prutas o isang baso ng tubig kay Krishna, o kung mas malapit ka pa rin sa relihiyong Kristiyano. Ang salitang Krishna mula sa Sanskrit ay sinasabing ugat ng salitang Christ, habang ang Jesus ay nangangahulugang ang anak sa Hebrew. Sabihin mo lamang mula sa iyong puso, "Mahal kong Panginoon, mangyaring tanggapin mo ang alay na ito. Ang lahat ay pag-aari mo. Iniaalay ko ito sa iyo ng may pagmamahal. Tanggapin at igalang ang pagkaing iyon bilang awa." Sa huli, ang prasadam ay higit pa sa vegetarian na pagkain. Itinuturo nito sa atin ang habag. Itinuturo nito sa atin ang pasasalamat. Itinuturo nito sa atin ang pagpipigil sa sarili. Itinuturo nito sa atin ang kababaang loob. At higit sa lahat, itinuturo nito sa atin ang pagmamahal. Hindi humihingi ng anuman sa Diyos. Yan ang bhakti. Ito ay tungkol sa pag-aaral kung paano maglingkod sa Diyos ng buong puso. Kaya sa susunod na umupo ka upang kumain, tanungin mo ang iyong sarili, saan nagmula ang pagkaing ito? Sino ang lumikha ng araw, ng ulan, ng binhi? Sino ang nagbigay sa atin ng buhay? Sino ang nagbigay sa atin ng katawang ito? At pagkatapos, itanong mo ang isa pang tanong. Bago ko tamasahin ang pagkaing ito, maaari ba muna akong mag-alay ng isang bagay pabalik sa Kanya? Ang simpleng pagbabagong iyon ay maaaring gawing isang gawa ng debosyon ng isang ordinaryong pagkain. At ang pagkaing inialay ng may pagmamahal at debosyon ay nagiging prasadam, ang awa ng Diyos. Hare Krishna. Hare Rama, Hare Rama, Rama